Yo, what's up? Nagbabalik ang iyong lingkod, si Kapix, para magbahagi ng isang unboxing video. So, kayo ba ay mekaniko, or technician, or repairman? So, kagaya ko rin ba kayong nahihirapang magluwag at maghigpit ng mga tornilyo? So, itong in-order ko from Lazada ay talagang babagay sa inyo. Dahil sa abot kayang presyo at talaga namang pwedeng makipagsabayan sa mga branded, sa mga kilalang branded. So, samahan niyo po akong tingnan at subukan itong in-order ko from Lazada. So, ito po siya. Ayan. Nabili ko lang po siya ng 2,224. So, abot kaya. Compare sa mga kilalang branded, talaga namang medyo masakit sa bulsa.
Yan, so convertible po siya sa barena. Yan. Halina po sa labas at ating subukan. Yan po. At isa nga pala, ang kagandahan pala nito, ito po ay brushless na. Unlike yung mga dati, na gumagamit pa tayo ng mga carbon brush na kailangan pa nating i-maintain dahil kailangan nating palitan. So ito, talagang medyo tatagal kasi yan po ang mga bagong labas ngayon, mga brushless motor. So, yan po ang kagandahan nito. So, tara na po at subukan po natin sa labas. Okay, nasubukan na natin siyang ibaray na sa simento at okay naman. Ngayon po, titestingin po natin dito sa number 12mm na bolt. So, alam naman natin na talagang maigpit po to. Luluwagan po natin siya. Yan, so napakadali po. So ikabit na po ulit natin. Napakasulit po. So talagang maganda siya. Okay, isang big thumbs up para dito sa nabili natin. Yung product niya, quality. Plastic dito pero yung pinaka-head niya is metal. Na hindi lalayo sa isang kilalang branded. Yan po. So highly recommended ko para sa inyo. Ito, abot kaya na. Mukhang matibay naman. So ayan. Sana magtagal. At kung interesado kayo, kagaya nito, nasa description na po sa baba. Paki-check na lang kung mga nais bumili or umorder. Check nyo lang po yung description below. Ayan. At kung nagustuhan nyo po yung video ko, please like and subscribe. And hit nyo na rin po ang bell button para updated po kayo sa mga latest video ko. Salamat!